Naim Bangal daw yu ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel ka Ilocano Farm. Ang video natin ngayon ka Ilocano ay mag-update tayo sa pinapatayo nating bahay. Tara, samahan niyo po kami ka Ilocano. Naimbagnal daw yu ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel ka Ilocano Farm. Nandito na yung update sa pinapatayo nating bahay ka Ilocano. Gumagawa na sila ng mga canopy sa taas ka Ilocano at nag-aasintada na sila dito sa may firewall natin ka Ilocano. At binabawasan na rin nila yung mga tubo. Tuloy pa rin yung trabaho dito ka Ilocano at yan nga, nagmamasa sila ng mga semento para sa gagamitin nilang pag-aasintada ng mga hollow blocks. May deliver tayong choker ka Ilocano. Kasi nga yan, binabasa nila sa taas. Kasi ubusan nila yung malaking canopy dyan ka Ilocano sa terrace natin. At saka isa rin yung tie beam doon ka Ilocano sa gilid. Yan ka Ilocano, magbubuhos na naman sila ng canopy. Yan. Saka yung beam. Naman sila ka Ilocano, magbubuhos sila ng canopy natin. Yan. Yan sila Mag-overtime dam sila. Yan Baka kumamot-tamot. Tado naman. Baka kumata-sinulong. Mag-overtime na sila kay Ilocano. Yan May isa pa yung masa. Dua pa Kinaumagaan kay Ilocano. Yan Pinapadaligan ko yung canopy na sinemento nila para mas maganda yung pagkakatuyo niya kay Ilocano. Tinanggal na rin nila yung sidings kay Ilocano para nga mas mabilis matuyo at dinidiligan nila every 4 hours. Tinatanggal na nila itong mga tubo kay Ilocano para mabawasan na yung mga tubo dyan sa baba. Bayag. Lawak kay Ilocano, ang lawak ng bahay natin kay Ilocano. Ginagawa na rin nila itong hagdanan kay Ilocano para makakyat tayo sa taas. Kaya gumagawa na sila ng mga formas nitong hagdan natin.
Bahala ka ng kaptal. Bahala ka niya ng tani. So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Ito na po yung update sa pinapatayo naming bahay ka Ilocano. At kung nagustuhan nyo po yung aking video at hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe naman po kayo ka Ilocano. Ingat po tayong lahat.